Welcome to Ricky&Marichu vlog. If you're not yet subscribed, then subscribe to our channel. Ayun. So, mag-unboxing po tayo ngayon ng ating mga pinili namin. Ayan, na kailangan natin sa ating trabaho. Ayan, so, bumili kami ng bumili kami ng power bank kasi nasira na yung power bank namin. Wala na kaming power bank. So, alam nyo naman, pagka dito sa Pilipinas, panay ang brown out. So, diba, at least pag may brown out, meron tayong magagamit na power bank. So, itong power bank na binili namin is pwede siyang mag-charge ng 3 times na charge sa cellphone. Ayan. Ayan. So, energizer po siya. Lahat po ito binili namin, energizer, lahat po ito binili namin ng sarili namin pera. Hindi po siya sponsored. Ayan. So, ito yung binili namin power bank, energizer, and ito naman, ano siya, yung cellphone stand. Cellphone stand. Kasi minsan pag naka-live ako, kailangan ko ng cellphone stand para sa binabasa ko. Minsan. Kasi pag nagla-live ako, hindi lang isa yung tinitignan ko, bali 3 yung pinagbabasahan ko. Ayan, para mahabol ko yung mga pumapasok sa ating live stream. Tapos, hindi ko alam kung anong gamit nito. O, dito siguro to. And ito, mayroon kaming biniling mouse pad. Ayan, mouse pad. And then, ito naman, ayun, yung medyo pricey. Pero, kailangan kasi namin bumili nito guys kasi yung laptop namin medyo mapuro na yung utak. At syempre, YouTuber tayo, so kailangan natin ng gamit. Kailangan din natin mag-invest ng gamit. Okay? Kasi, part po siya ng trabaho. Kailangan natin ito para sa ating trabaho. So, meron po silang binigay na, na free, which is, parang carrier bag lang. Carrier bag lang naman ito guys. So, buksan natin yung bag. Pero, ganito naman natin kasi babalik din naman natin dahil ito gagamit. Magagamit lang naman ito guys pag mag-travel ka, pag lalabas ka. Dito ka na sa loob ng bahay, hindi mo na kailangan naman ito. So, ito siya guys. Free po. Ito po yung free niya. Ayan, free po siya. Lenovo. So, ano ba yung nasa laman? And, ito pa pala guys. Nalagay lang namin. Pero, separate po namin na binili ito. Tawag dito, wireless na mouse. Ayun, wireless mouse daw ito guys, wireless mouse. So, ito guys, again, binili ko namin ito na sarili namin pero hindi po siya sponsored. Wireless daw siya. So, let's see. Bilihan na rin namin, ano siya? E-Tech, yung pangalan niya. Yan. Tapos, bilihan na namin ng mousepad para naman meron tayong pagpatungan. Hindi po siya free guys ha. Binili po namin ito. Separate siya. Then ito, carrier bag lang naman. So carrier bag ang free ng aming binili laptop. So, buksan na natin guys. Ito na yung medyo pricey naman. Pero sa akin kasi hindi naman tayo rich. So, para sa akin, pricey na siya. Kailangan kasi natin sa trabaho. Ayan, boxing natin. Show. Ano ba yung laman nito? Ayan, yung charger. So, yung charger niya guys. So, wala nang laman.
So, andito yung mga guide. Ang ano dito is Lenovo. Meron naman siyang warranty. Annual. Oo. 14 inches lang naman to guys. 14 inches. Dahan-dahan bigla. O, diba? Ayan na guys. Ang ating laptop. Tcharan! Guys. Ayan na siya. So, Lenovo po siya. 14 inches. Ito yung charger. So, ito po yung mga pinamili natin. Kuya. Okay. Yan. Meron tayong cellphone stand. Meron tayong laptop. Meron tayong cellphone stand. Meron din tayong wireless na mouse. And meron tayong power bank kasi kailangan talaga natin ito guys. Ayan, ito yung charger niya. And mouse pad. So, ito lang. O, diba? Kailangan kasi natin ito guys sa work ha, sa trabaho. Ayan. Bilang YouTuber tayo, so kailangan natin ng gamit. Ayan. Tsaka ano na kasi, kailangan natin talaga. Ayan, so, yun lang guys. Thank you.